Pinakamataas na heat index sa Dagupan City sa loob ng 8 taon. Naitala ng Pag-asa kahapon. May ulat si King Guevara. Umaga pa lang, puspusan na ang pagtatrabaho ng mga construction worker na ito sa Barangay Bunuan Gasat, Dagupan City. Pagsapit daw kasi ng alauna hanggang alas 2 ng hapon, nagpapahinga muna sila dahil sa tindi ng init. Mainit talaga. O silong kami. Siyempre, mahirap na. Katawan lang natin to hindi naman tayo robot, bakal. Ayon sa Pag-asa Dagupan, naitala kahapon ang pinakamataas na init factor sa bansa ngayong taon. Pumalo ng 52 degrees Celsius ang heat index, mas mataas kumpara sa 51 degrees Celsius heat index noong nakarang Sabado. Ito rin ang pinakamataas na heat index sa nakalipas na 8 taon. Isa rin po ito dahil sa climate change. Yan po rin yung isang epekto yung bakit tayo nakakaroon ng matataas na temperatura dito sa Pangasinan. Samantala, ganap ng bagyong low pressure area sa loob ng PAR, namata ng bagyong Krising sa Davao. Wala naman umano itong epekto sa Luzon. Nakunan pa ng video ang puno ng nyog na ito na nasusunog matapos tamaan ng kidlat sa Barangay Sawat, Tagudin, Ilocos Sur. Tirik na tirik ang araw pero sunod-sunod daw ang mga kulog ayon sa nakakuha ng video na si Karen. Paliwanag ng Pag-asa, posibleng tumama ang kidlat kahit pa mainit o mataas ang sikat ng araw. Matinding init po yan, lalo pag nandyan po tayo sa East Pacific. Diyan po yung isang poste na malakas yung condensation sa kalupaan. Diyan po tayo nagtatangay yung mga clouds. King Guevara, Balitang Amyanan.